O bakit? Si Apong, may ginawang kasalanan. Ano na naman ba ginawa niya? Si ate, papakasal na daw kay Baak. Rabong no kasar. Anamong, barangay no simbahan. Baak, pangasim! Baak! Pangasin! Pangasin! Say! Talaga, Lo? Ipapakasal mo na ako kay Baak? Ganito yung naisip ko. Magbutuhan tayo. Itaas yung kamay kung sinong gusto magpakasal si Baak at Maria. Grace, kita mo kita, gadong ka kalding ay ah. Ang garaw, di mas ka pinapaitan na kita na eh. Maya man natin service mo na. Uy na. Saktaw. Adayo man pakaturungan tatuyain. Una, pati mapantad ko lang Maria. Lay, lalay mo na bumaliktad taktaw eh. Tumaya bumitsi ka, nadagsing ka, bakas na kumasin. Oh. May gayam no kasi pagpastor mo ni kayo, kitam. Ha! Ha! Oh, gana sin na nagaduda. Nagkadol, giwas ka pinapaitan nga talaga kita na eh. Mano ta may sa pirasot ta? Ni karnero ni oh. Ay, nga ta. Tupa. Tapi kasi mo tiwa na, buhok na. In dreadlocks na sika. Naka-dreadlocks mo eh. Pati atin na naka-gel. Ni oh. Apay, basta nga kalday, nga tawag ta. Karnero. Karniro. Oh. Tungkol karnina ta ka. Uy na. Karne eh. Pagkaka mo tanay mo dito makadayaw. Napudot tong bago ta makadamang kini Marian. Kasay. Ana kayang bay? Uy. Mga pag-ibig ko naman. Madim kaya siya mag. Kaya mag-drive di 4 wheels kay. Ma, O bakit? si Apong, may ginawang kasalanan. Ano na naman ba ginawa niya? Si ate, papakasal na daw kay Baak. Ano? Sino Baak? Yung balbasan na lasinggero dun sa kanto, yung kaibigan ni Kuya Andres. Kilala ko ba yun, Bentong? Tay, halika nga muna dito. Ano yung sinasabi ni Bentong na magpapakasal na daw si Maria? Damdama ka lang ba sita? Ganito yun kasi anak. Sige raw, Tintan. Pong, tambot ako tilikod ang tan. Kapay gala ala kay tirabong ka oh. Apay kawaya matay. Unman! Badi mo abang. Bagi na apong libaka toy. Aragin mo na dilikod. Apong, tinyadamog ka na atoy. Anya kumano kanya na napong nato, rapong lang imot na pay. Anapong. Rabong no kasar. Anamong, barangay no simbahan. Baak, pangasim! Baak, pangasin! Pangasin! Say! Apa yang? Barangay hall. Parta kayo, ding. Ning, Apa yang masih bukan nga masawa di apa? Ay, mana? tataman tiket yung kanya mapang. Ganun po ba, Tay? Mag-usap-usap nga muna po tayo. Bentong, tawagin mo muna si tito mo at ang ate mo. Sige po, mama. Ano nang gagawin natin ngayon, anak? Huwag ka mag-alala, Tay. Lahat ng problema may solusyon. Sa bagay, anak. Ma, nandito na sila. Maupo muna kayo at may pag-uusapan tayo. Tay, usog nga kayo doon. Baka magkapalit pa tayo ng mukha. Darling, ano ba yung sasabihin mo sa akin? Nagpuskong pa natin nga tao. Nagadong masawa natin anak ko. Atoy pay. Kaya ako kayo pinatawag kasi may pag-uusapan tayo tungkol kay Maria. Anong tungkol sa akin, Ma?
Yung lolo mo, ipapakasal ka daw kay Baak. Talaga, Lo? Ipapakasal mo na ako kay Baak? Ganito yung naisip ko. Magbutuhan tayo. Itaas yung kamay kung sinong gusto magpakasal si Baak at Maria. Bakit ako lang yung nagtaas ng kamay? E di ibig sabihin, tutol kayong lahat? Hindi naman sa ganun, anak. Hindi naman ako tutol. Kaya lang, hindi ko pa nakikilala yung lalaking yon. Tama si darling ko. Mayatain. Baru gaya bapak, satu mo pa lang. Payaman na yun. Malagip ka. At kami paramid ko dito. Sakto-sakto tilugan mo. Tanang may mayap na. At ini oh. Oh. Picture ta ba yata? Nagkana sa akin. Gram, tag-kitak-tik ka. At alin, sakto-sakto. Mayat sa Kayaw, namay mayat kata ti pormana. Tini. Bumaba ka ta na, tulungan na. Oh. Gano'n mo ta. Kaya bangir. Kaya pimpintas mo, biyo natin ilugan mo umot ah. Anya lahat eh, mapampanunot mo ni. Napimpintas sa ato. May tibiunan to ata mo kaham. Four wheels mo. Babayag lang ato eh. Ay na. Papapinsa ka sa nangarot at ilugan mo. Ha? Tano, bago ta sumampot di balay ko da Maria ke. Kita na tayo si picture mo, nagtaraki ka dito niya. Oh, di ba? Taka ma. Nagbayag magigalot kasi lama di mangmangan. Okay. Kalmo ta. Ang ataw. Da. Puna yun, George. Mula tayong paramid ka. Sumaktumat si kanyo. Tarakit talay. Gulayin ka nga talaga. Oh, ha? Galop mo. Tintan. Puna yun niya. Tagitaman nga. Banner. Oh, guys. Let's go. Ay, nagtagali kayong asaw. Mabas kami lang ko. Titan, kapit ka, pababato na eh. Ano yado ma ha? Kapalig tatak to eh. Oo, nagginaya na eh. Nagbumayatan niya. Naglaing ka nga driver ay. Tataman di ko kanyam. Huwag ka na malungkot, anak. Speaking of Baak, mama, parating na. Andre, sakto na eh, arte dalikod na eh. Good morning.